Mag-hi ka pa. Hello guys, nandito kami sa loob ng Home Depot. Yan, naghahanap kami ng magandang chandelier para sa bahay namin. Ang dami. Ayan. See? Ito. See? This one. See? This one. Kitang bar. Ne? Yan, sa bar. Lagay mo sa bar. Mahaba, hindi siya kakasya sa box. Besides, $229 siya. $229. Oh my God. That's the one I'm talking about. This one. Yan. Sputnik? Yang bilog-bilog. Ayan. Ilagay sa dining. Oh, Ano naman kaya yung bumbilya niyan? $89. Ne? Bumbilya la kanyan dito. Kabalot yun. Oh, andyan pa. Dami pa dito. Oh my God. My love. Ito oh. This one. Wow. This one. This? Kitchen. For kitchen. Where's I the box? like that. This one? Or this one. This one. How much? No, mas maganda to. Dito ba? No, kaya itong dining. This one, dining. Yan, ito yung dining. This one? How much? Eh, may nabuhay itong price na. Ito. Three. Ne. Mura lang eh. Pwede lang. Hindi branded na ba yan? Pwede lang. Garma pa naman ba rin? Pwede yan. Pwede yung ba? This one? Yeah. Kaya na ba? Inspeksyonan mo. Lawin mo Na? nung pwede yaking debalb ya or what? No light bulb to replace, so it means No. LED. So, pwede. No, pwede na. Kaya mas burike yan. Okay. Wait na. What? Magbala kayo rin, di na mo lang transformer ang mga laki kayo tayo. Magbala watts din. Salikan transformer ang malating mo kaya. Sa mga kabit may kisame. Sa kisame mo mismo ilagay sa loob. How about this one? Yung tray bulb. No, this one is bulb. Ayan, pwede So na. automatic this one can. Kitchen. So, yan na lang. Yung hindi mo na lalagyan ng transporter.
For kitchen. Dalawa. Mas mura yan po. $31. Ito pa din mura, te. Okay, sige. Balikan na lang natin. You like? Really like? Of course. No chrome? No chrome? Only black? Meron pa dito. How about this one? There. Sa LED too. Oh, this one. Ay, LED jar yan. May labay din na tayo ni Aman mo ang kukitang higit ng kaya. This one. Bulb yan. Cannot see. Ang kita Wilcon. Kaya mo lang. My God. Kapag ganito, walang how about the front? Ito ito bumbilya siguro ito. Yeah. 97? 96. Dago lang, eh. Yeah. This one. What's the box? Is this the one? No, ah? Wala yata. Ito lupang bumbilya ito, oh. Lugay. Oh. Hamas ang pinyo, oh. Stainless. Lawan na ito. Pero lang lang palupa para sa Tapi mo. Check mo rin box. Para sa Wilcon. 9 yan. $96. Si Wilcon ka pa mo ito. 96. Hampton Bay, oh. Pangamalda ka ng buong kaya rin. Yung branded ito yan. 96. Lawan na yung box na. I go check here. Ang dami, oh. Oh my God. Ito yung gusto ko. Ayan, $145. 3 bowls. See, did you check the box? Kapag katas mo, maraming pa naman po itong bayo ka itong ulit. No, itang box na ni tanghal. Linawin na. See, I like this one. Under the cabinet. Yan, oh. Pwede yan. The two? Yan. Yeah, but they are both Expensive. LED. Oh my God. Tara, check dito ang box na ng tanghal. Lumimini ka simpliana, $139. Look. Yeah, look. No, the long one. Nakakabit mula naman ka rin din, hindi mo lang transformer pa. Check. Check muna natin yung box ng ano. Yung talagang burini, armed yung pinay pala nung tayo. Simple. Nakakaiba rin kaya na yun. Check muna natin yung box ng ano. Hanapin na.